evening, everyone. The highlights of the news this Thursday. Traffic accident. A Beaver County man is being held for murder. And more labor. Another vlog. We're on the way to ano yun? Villa Infanta. Yeah, Villa Infanta. Villa Infanta. O diba? Wala nakakaalam. Basta mapunta kami doon kasi debut ni Reg. If you know Reg, nasa YouTube FanFest vlog ko siya. So kung hindi nyo pa naman mapanood yun, link will be down in the description box. Also, may kasama ko ngayon. Ang dami namin. I'm with Elsie. So ipapakilala ko sila sa inyo isa-isa. Ito si Alay. Boom! Boom, yes! Opak! This is Alay. Ito si Maika, kasama ko na siya sa YouTube FanFest. Kilala nyo na yan. Ito si Mami. Ayan. Alam, kanina pa kasi sila nag-aapura ng pakita sa vlog. Ito si Cha. Ihuli natin. Ayan si Cha. Ayan siya. Ayan. Pakahap mo sa kanya. Yan, ito si Dang. Hi, Dang. Oh, hawakan mo na. Sa'yo na. Ikaw na. Sa'yo na. Pakilala ka na. Pakilala ka. Ano hobbies mo sa kanila? Hi guys, it's me, LMA. Kasama ko sila, nabanggit ko sila sa get to know me videos, something, and we're all wearing black. Kasi, yun yung theme ni Reg. Kaya, Hi guys, Tan and City. naisipan ko mag-vlog ngayon kasi bukas din may ganap kami sa school. May ganap graduation practice. Monday, Tuesday, sa Friday. Tapos graduation namin sa Friday. So, ayun. Iba-vlog ko siya. Pero yung grad practice, tatry ko kasi baka hindi pwede. Higpit nila eh. Oo, mahigpit sila. As you can see, may something sa tip ko right now kasi kinabitan ako ng brackets. Pero wala pang wire kasi may problema sa pag-bite ko. Nilagyan ako ng bite trap pero natanggal. So, hindi ko alam paano tayo jijibog mamaya. Pero food is life, gano'n. Diretso lunok. Diretso lunok. So, I'll see you guys there. Okay lang. Dito na kami! Ayun siya! Nababother ba kayo sa ngipin ko? Nababother din ako sa The Feeling is Mutual. Ang bastos! Ay! Nagsasalita ako! Sorry po, sorry. Picture sila ngayon dyan. Ang aga namin nakarating, 4:49. Tapos 5 PM yung call time. Akala ko 5 PM yung start ng debut. Pagdating namin, kami pa lang yung tao, tapos yung family nila, Reg. Gusto ko lang ipalam sa inyo na may gustong mag-take over ng vlog na to, kaya ayun lang. So, yeah. Binabalaan ko kayo. Labot ha, grabe ka ha. Yan, sobrang init. Tapos tayo ng bahay nila Ella for 15. Mga 4:15. Alam nyo ba, Kamusta tayo? pasingit ako. Kasi vlog ko naman to. Linggo na naming planadong kila Ella May kami magkikita-kita bago bumiyahe. Yung oras 1 PM. Dumating halos lahat 2. Hindi. 1:30. Umalis. May pinuntahan pa ako. Tapos, wait lang. May pinuntahan pa ako. Knowing na ang layo ng pinuntahan ko, akala ko ako yung pinakamalilate. Tapos, kung sino pa yung pinakamalapit, siya pa yung late na late. Sino kaya? Tapos meron pa, alam niyang may kailangan sa kanya. Naoras siya dumating, alas 4, mag-aalas 4. Alas 3, dinefend niya pa yung sarili niya, di ba? Alas 3, dahil lahat kami gahol mag-ayos ng buhok. May muntik pang mag-FO dahil hindi makulot-kulot yung buhok niya, no? Sino yun? Yung pula yung buhok nun eh. Pula yung buhok nun. Pero okay naman kasi nakarating kami on time. Nakaraos naman. Nakaraos, maayos-ayos naman yung mukha namin. Hindi ko lang sure sa akin. Pero maayos naman. Castillo. The accident here in the district. One of them near Pennsylvania. In that crash, 20-year-old Michael Butler.
about kayo. Kilala I mo mean, ba questions natin about ang kayo. president tonight? Ladies and gentlemen, let us all welcome our lovely debutant, none other than Regina! Dolor! Dolor! Nag-photo kami at sobrang cute. All I can say is that enjoy your life. Like, One more time, mas malakas! Let's sing happy birthday for Red! Happy birthday, Red! Mas malakas, happy birthday, Red! Happy birthday, Lord! And Red, together release the blood and candle. Let's give her a big round of applause, please. Fun fact, magka-birthday kami. December 8 pareho, pero 1999 siya din 2000 ako. Hi, ate! Thank you so much, Daddy Ernest.